guys, this is Bisaya Explorer. Welcome to my channel. Last time na ako sa highway, karon na ako sa downtown Dakop. Diri medyo okay lang kayo kay wala may traffic light. So nga is TMO, dili po sila permanente. Tama ba kung term? Dili po sila permanente. Naalang sila pag during peak hours. Ang gusto na akong storyahan is about sa experience on my driving skills. Actually, paspasan ako kay I don't know. Pagtanaw ako ganina sa timer, sa camera, 8 minutes na lang. So, napakoy 5 minutes na lang siguro nabilin. So, last time akong kasagaran puro sigaw is puro Tagalog. Medyo nagmura ako. Kaya ang native na language is Bisaya. So, Bisaya na lang ko para may libog. Sagol gamay Tagalog or English, Taglish. Pero pinaka-main nga ko is Bisaya. So, last time ang topic na to is why a motovlog. This time, experience na ako driving motor. So, late, 18 years old pa ako, nakuha na ako dag SP. Mind you guys, SP is, dili pa na siya pwede makadrive. Makadrive lang ka kung nakaisakay na naka-lisensya na, nanay driver's license. Ikaw nga SP pa, di pa pwede. So, katong time, nag-drive na gugo, pero lisod na mga highway kay basig na Dakop. So, Dakop lang gyapon. So after 3 months or 5 months, I don't know, 5 months or 3 months, kung ko lisensya, code na to is number 1. So medyo mahal agad ang presyo, sulit na po kaya pwede na ka makadrive. And after 3 years, nag-upgrade ko into 1 and 2 codes. Ang pasabutan pwede na ka makadrive man, tekenan. So mga nagtanaw ka kabalo na mo nga strito na kayo mo regarding sa mga driver's license. So ako na isulti sa inyo ang ako experience. Pag ko na 1, 2, ayan, pwede na ako nakadrive na po kung sakyanan. Okay kayo. Nakadrive lang. Di, wala nakaunog sakyanan, nakadrive lang. And then nakadrive ko aning motor, siguro mga kulang-kulang, mapit 10 years na. So good yun sa permero na ako pagkabalo mag-drive. So apit 10 years na good. 10 years na. So sumad major injury, major accident, wala man po, simba ko palayo. Minor lang natumba ko siguro mga twice or thrice. So yan, kaluyan. Ito karon, biyaheng layo-layo. Umawabis mga pila na kilometro doon lang kayo. So okay po dyan experience for almost 1 year. Think po mo na experience sa motor, gamay lang. And about sa mga specs or mga pesa sa motor na alam ko po tanan nyo. Oops, ako na mo City Hall. So yun doon, diba? Pwede may yata masaka. Try na to. Yeah, no test driving, bawal mag-test drive. Try na to saka, and then manaog ta. Ba't may problema aning gasolina na ko? Wala gas. Moto experience, back to the story. Moto experience for how many years na drive na motor. So makasulti ko sa sarili nga yan, expert na ko gamay. Pero kato nga besa. So masing na lobat na Thank you very much for watching this video. Hope you like it or not. Again, this is Bisaya Explorer and thank you for watching. Peace.